News Weekly Report is presented to you by Avida, an Ayala Land Company. From MCBN News Center, Toronto, this is News Weekly Report. Here is Vaughn Canton. President Duterte, in his speech during the appointment of the new government officials, had said that he wants U.S. troops in Mindanao out. Makakaapekto kaya ito sa relasyong U.S.-Philippines at sa ekonomiya ng ating bansa? This is Vaughn Canton, your anchor for News Weekly Report. Magandang araw sa lahat ng mga kababayang Pilipino dito sa Canada, sa Pilipinas at sa iba pang parte ng mundo. Let's find out the rest of the headlines of the week that was. U.S. troops na nakabase sa Mindanao pinaalis ni Presidente Duterte. Go signal ibinigay di umano ni Presidente Duterte ayon sa nalathala sa The Jakarta Post. Premier Kathleen Wynne dinimanda ng QP patungkol sa pagbebenta ng Hydro One. Pilipinas nagwagi ng bronze medal sa Rio Paralympics. Laban ni Senator Manny Pacquiao ngayong November, kasado na. Nagsimula na ang Toronto International Film Festival, isa sa tinuturing na pinakamalaking film festival sa buong mundo. Philippine Madrigal Singers nag-uwi ng karangalan sa Pilipinas sa katatapos na international choral competition na ginanap sa Ariccio, Italy. The news headlines is brought to you by iRemit. May ngiti sa bawat padala. Ipinahayag ni President Duterte na dapat umalis sa Mindanao ang tropa ng mga Amerikano. Ayon sa Pangulo, ang pananatili ng US Special Forces ay mas magpapalala sa sitwasyon sa usapin ng peace and order sa Mindanao. Ayon sa speech ng Pangulo, nang ganapin ang oath-taking ceremony ng kanyang latest batch of appointees sa Malacanang, the US Special Forces, they have to go. They have to leave Mindanao. There are many Americans there. I just cannot say it at ASEAN Summit in Laos because I don't want a rift with America. The situation there in Mindanao will be more volatile. If they are seen there, they will really be killed. Magugunita na si Duterte ang naging sentro ng balita sa ginanap na ASEAN Summit dahil sa kanyang mga maanghang na pananalita kay US President Barack Obama at kung saan ipinakita rin nito ang mga larawan ng minasakir ng mga Moro sa Mindanao noong panahon ng US occupation. Sa isang press briefing, sinabi naman ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella na ang naging pahayag ng Pangulo ay isa lamang warning at wala pa raw order ng scheduled pull-out ng US troops mula sa Mindanao. Sinabi rin niya na walang intensyong masama sa sinabi ni President Duterte dahil ito raw ay makakabuti sa seguridad ng mga sundalong Amerikano na maaaring pag-initan at patayin ng Abu Sayyaf Group. Ang mga sundalong ito ay bahagi ng Joint Special Operations Task Force Philippines o JSOTF-P na tumutulong sa pagbibigay ng logistic at technical support sa kampanya kontra terorismo. Tinatayang may nasa mahigit 100 task force members ang kasalukuyang nasa Zamboanga City. Ibinigay umano ni Pangulong Rodrigo Duterte ang go signal kay Indonesian President Joko Widodo para sa pagbitay kay Mary Jane Veloso, ang Pilipinang nahatulang guilty sa pagdadala ng mahigit 2 kilong heroin sa Indonesia. Ito ay mula sa isang news article na inilabas ng The Jakarta Post. Ayon sa ulat, ipinaliwanag ni Widodo ang kaso ni Veloso at ibinigay daw ni Duterte ang green light upang ituloy ang naantalang pagbitay. Juga sudah saya sampaikan mengenai Mary Jane dan saya bercerita bahwa Mary Jane itu membawa 2,6 kilo heroin dan saya cerita mengenai penundaan eksekusi yang kemarin. Presiden Duterte saat itu menyampaikan silahkan kalau memang mau dieksekusi, proses hukumnya coba nanti Jaksa Agung yang nanti akan mengikuti presiden. Tapi jawaban Presiden Duterte saat itu seperti itu. Pinabulaan na naman ng Department of Foreign Affairs o DFA ang balita at agad silang tumawag sa kanilang counterpart sa Indonesia para klaruhin ang mga statement ng Pangulong Duterte.
Ayon kay DFA Secretary Perfecto Yasay Jr., walang ibinigay na go signal ang Pangulo at ang tanging sinabi lamang nito ay sundin ang kanilang batas at igagalang nito ang anumang maging desisyon ng kaso. Hindi raw magandang pakinggan na desidido siya at matapang ang paglaban sa droga dito sa ating bansa, subalit inaapila naman niya ang kaso ng drug convict na si Veloso. Wala din umano siyang dapat i-apologize sa pamilya ni Veloso dahil ang batas ay batas. Sa kasulukuyan ay ipinagpaliban muna ang pagbitay sa pamamagitan ng firing squad kay Veloso habang nangangalap pa ng mga dagdag na matibay na mga ebidensya ang Philippine Court upang kumbinsihin ang pamahalaan ng Indonesia na patawarin si Veloso. Marami ang mga nagsasabi na hindi talaga makikialam ang Pangulo dahil sa simula pa lang ay madiin niya nang sinasabi ang mga katagang I hate drugs. Samantala, dito sa Canada, inihayag ng Canadian Union of Public Employees o QP na magsasampa sila ng demanda laban sa gobyerno ni Premier Win para maipatigil ang patuloy nitong pagbebenta sa Hydro One. Kabilang din sa kaso sina Finance Minister Charles Sosa at Energy Minister Glenn Thibault. Ayon sa Pangulo ng Union na si Fred Han, nangamba ang QP nang makarating sa kanila mga balita na ilang malalaking banking industry representatives ang nakatakdang dumalo sa binabalak na high-priced fundraisers ng Liberal Party. The Liberals did not campaign on selling our hydro system in the last election. They have no political mandate to do it. At dinagdag niya na ang ginagawa ng Win government ay matatawag na misfeasance in public office over the sale of shares ng Hydro One. Samantala, sinabi naman ni Premier Win na hindi pa nila natatanggap ang abiso, kung kaya iniwasan nila magbigay ng anumang komento. Subalit ipinagtanggol ni Premier Win ang kanilang naging hakbang sa pagbebenta ng naunang 30% ng Hydro One. I would say that many of the people who are agitated about this are also agitated about not having a new modern infrastructure in the province. And so, we had to make a decision. Government is about making choices. It's about making choices that are sometimes very difficult. The news headlines was brought to you by I Remit, may ngiti sa bawat padala. This sports news is brought to you by Action Honda, where car ownership is made easy. Nasungkit ng Pilipinang si Josephine Medina ang bronze medal sa table tennis women's singles Class 8 division sa Rio Paralympics. Tinalo ni Medina si Julian Wolf sa score na 11-5, 11-6 at 11-7. Si Wolf ay silver medalist ng European Para Championships noong nakaraang taon. Si Medina ay may sakit na polio at tinuturing na isang form of therapy ang kanyang sport na table tennis. Madalas daw niyang katunggali sa mga sinasalihang kompetisyon noon ang mga able-bodied athlete at nag-qualify pa nga siya sa national team ngunit hindi siya hinayaang sumali dahil sa kalagayan nito. Ito raw ang naging inspirasyon niya upang patunayang hindi hadlang ang kakulangan sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Ito na ang ikalawang medalyang nakuha ng Pilipinas sa Paralympics. Unang nasungkit ni Adeline Dumapong ang bronze noong 2000 sa powerlifting. Samantala, kinumpirma ni Senator Manny Pacquiao ang laban nila ni WBO welterweight champion na si Jesse Vargas sa November 5 sa Las Vegas. Ayon pa kay Pacquiao, na-miss niya raw ang boxing at ang mga nakasanayang training. Dagdag pa niya, hindi sapat ang kanyang kinikita bilang isang public official kung kaya ninais niyang bumalik sa boxing. Bukod pa rito ay ang panghihikayat sa kanya ng kanyang mga taga-suporta na lumaban muli. Sinigurado naman ni Pacquiao na hindi ito makasasagabal sa kanyang legislative work bilang isang senador at aayusin ang schedule ng trainings. Sabi naman ng boxing promoter na si Bob Arum, matapos ang laban kay Vargas, maaaring lumaban pa ang senador hanggang 2017 at posibleng makaharap muli si Floyd Mayweather. This sports news was brought to you by Action Honda, where car ownership is made easy.
This program is brought to you by YSN and Associates. Handang ipagtanggol ang inyong karapatan. Trending ngayon ang Korean film na Train to Busan. Matapos maging patok ang tema nitong zombie sa mga manunood. Ang pelikulang ito ay tungkol sa mag-amang hindi naging madali ang biyahe patungong Busan sa Korea dahil sa isang countrywide viral outbreak. Nauna na itong pinalabas sa midnight screenings ng 2016 Cannes Film Festival. Samantala, kasabay ng kasikatan ng pelikula ay ang pagsusulputan ng mga iba't ibang Train to Busan memes sa social media. Ilan dito ay ang Train to Santa Mesa kung saan ayon sa isang post sa PUP memes ay walang makakaligtas kung sakaling may zombie outbreak dahil sa poor rail system sa Pilipinas. Ang isang post naman to Train Ubusan kung saan ikunukumpara ang pelikula ng paghihirap ng mga commuters sa LRT at MRT. Ganon din ang tema ng meme na Train to Ubusan ng lahi. Ilan sa mga post pa ang patok gaya ng Train to Taft, Train to Baclaran at Train to Santolan. The trending news was brought to you by Earl Francis Dakara of YSN and Associates. Panukalang batas na nag-uubliga para sa SIM card registration isinumite sa Senado. Cebu City, tagged as the worst city to drive in. Naitala ng Department of Health o DOH ang ika-6 na kaso ng Zika virus infection sa Pilipinas. This and more news when we return here on News Weekly Report. Di alam ni Dad, I already bought the condo. Sa mga ganyang desisyon, he always thinks he's right. Morning, Sir Diggs. Good morning. Safe, ha? You've got nothing to worry about, Dad. Morning, Sir Nick. Morning, Dad. Tahimik. Kasi Dad, konti lang units per floor. Maliwalas. Yup. I'm sure mahal to. Dad, it's not a problem. Flexible ang payment terms. I can handle it. So I guess you don't need my help. Well, wala pa akong flat screen. Finally, an Avida for me. I remit. Padala! I remit! I remit! Kaya't mag-I remit! I remit! May ngiti sa bawat padala. I remit! I remit! I remit. May ngiti sa bawat padala. John? Paul? George? Bingo! Basta Fab 4, dapat Max's 4 sharing meals. Enjoy your favorite sarap to the bones Max's fried chicken paired with your choice of piping hot sinigang. Only at Max's. I'll let it be. Max's for sharing. Share Max's today. It's a bomb! Sa ikatlong pagkakataon ay muling nag-file ng panukalang batas si Senate Majority Leader Vicente Sotto na nag-uubliga para i-register ang mga prepaid subscriber identity module or SIM cards. Senate Bill No. 7 proposes to neutralize cellphone-aided crimes by regulating all telecommunication firms to undertake ownership registration for each prepaid SIM purchase. Ang panukalang batas na ito ni Sotto ay hindi naipasa sa Senado noong matapos umalma ang mga telecommunication companies or telcos. Ayon sa mga telcos, may karapatan ang publiko para sa telecommunication to freely use the mobile device and should respect their privacy. Ang panukalang batas ni Sotto ay may layuning tulungan ang administrasyon ni Duterte laban sa krimen at terorismo. Ang pag-uubliga sa sinumang bibili ng prepaid SIM card ay dapat magpresenta ng ID para madaling matrace kung sino or kung ang SIM ay may kaugnayan sa anumang krimen. Dapat umano na mapabilis ang pagsasabatas ng kanyang panukala dahil ang mga prepaid cards ay malimit na ginagamit sa pagpapasabog at sa iba pang uri ng krimen. Sa pamamagitan nito, madaling matrace kung ang SIM card ay ginagamit sa pagbobomba, terorismo, kidnapping, blackmail at iba pa. Tinaguri ang worst city to drive in ng traffic and navigating mobile app na Waze ang Queen City of the South, Cebu. Sa
Sa 186 na mga syudad sa Second Annual Driver Satisfaction Index, pinakamababa ang nakuha ng Cebu na siyang least satisfying o the worst place in the world to be a driver. Kabilang din sa may pinakamababang marka ay ang Angeles City na may 147 at ang Metro Manila na 170. Ang ginawang pag-aaral ay base sa driving experience ng 20,000 app users sa 38 na bansa at 235 na urban cities. Ilan sa mga aspetong tinitignan ay ang traffic, quality, road safety, driver services, socio-economic at waziness o ang kasiyahan at driver satisfaction. Samantala, naitala ng Department of Health o DOH ang ika-6 na kaso ng Zika virus infection. Ayon kay DOH Undersecretary Gerardo Bayugo, nagpositibo sa infeksyon ang isang 45 anyos na ginang mula sa Iloilo. Maari daw na locally transmitted ng virus dahil hindi lumabas ng bansa ang pasyente sa nakalipas na 2 linggo. Nagpatingin ang pasyente noong Agosto dahil sa rashes at nagpositibo matapos ang ginawang urine at blood test. Hinimok din ng DOH ang mga local official na paigtingin ang mga mosquito control effort tulad ng fogging. Magpapadala rin ng grupo sa Iloilo na susuri sa ilang pang posibleng kaso ng virus sa lalawigan. Paalala pa ng ehensya, agad kumonsulta sa doktor kung sakaling makaramdam ng mga sintomas gaya ng skin rashes, lagnat, joint pains at pamumula ng mga mata. Ang Zika virus ay sanhi ng kagat ng lamok na Aedes aegypti na siya ring sanhi ng iba pang sakit gaya ng yellow fever at dengue. The Liberal Party, or LP, was accused by President Rodrigo Duterte as the one behind the move for his impeachment, giving emphasis on the issue of human rights violation and his bloody campaign versus drugs. Samantala, ipinahayag naman ni Albay Representative Edsel Lagman, isa sa 5 LP members ng House Minority Faction. President Duterte is impeaching himself with his own tongue, not the yellow forces of former President Benigno Aquino. It was Mr. Duterte's own thoughtless pronouncements that were bringing him a world of trouble. Malayo naman na siya ang target ng impeachment plot dahil sa kanyang ill-conceived statement at walang pakialam sa magiging masamang epekto ng kanyang mga sinasabi. Samantala, ang pahayag ni Lagman ay kinatigan din ni VP Leni Robredo at sinabing walang plano ang LP na isalang sa impeachment si Duterte. Ayon kay Robredo, he's our only president and he deserves our support. We cannot afford as a country to have another upheaval. Ang tagumpay umano ng Duterte administration ay tagumpay din ng bansa at ang anumang planong pagsira sa kanyang pamumuno ay hindi maganda para sa Pilipinas. This portion is brought to you by PNB Global Remittance. Matagumpay na idinaos ang taon ng Taste of Manila. Ito ay dinaluhan ng mga matataas na opisyal sa pangunguna ni Prime Minister Justin Trudeau. Dumalo rin sa nasabing okasyon si Premier Kathleen Wynne, Mayor Jan Tory at iba pang mga political leaders ng Toronto. The 2-day free festival featured assortments of Pinoy foods and street foods, jewelry, one-of-a-kind clothing, local food, non-profit groups, and more. New this year was the San Miguel Beer Garden, which was welcomed by many Filipinos, especially for the guys who are very excited to reminisce their old beer gardens days in the Philippines. Ilan sa mga naging highlight ng selebrasyon ay at ibang-ibang entertainment and cultural programs mula sa mga local performers na sinamahan ng grupong Retrospect at artista ng TFC na si Sian Lim. An estimated 350,000 people attended and enjoyed the event. This portion was brought to you by PNB Global Remittance. Muling binuksan ang taunang Toronto International Film Festival para sa ika-41 taon. Philippine Madrigal Singers nag-uwi ng isa na namang karangalan sa Pilipinas. Stay tuned after these reminders for more news here on News Weekly Report.
maraming Pilipino na katulad mo ay nakahanap ng mas masaganang buhay sa Canada. Pero dito sa Pilipinas, milyong-milyong mga kababayan pa natin ang dumaranas ng kahirapan. Tulungan natin sila magbigay sa Pinoy para sa Pinoy ng World Vision. Sa halagang $10 kada buwan, makakatulong ka na sa livelihood at nutrition programs para sa mga pamilyang nangangailangan. Pinoy, tara nang tumulong! Call on me, lean on me, 'cause me and be somebody you can count on. We rely on those who always put us first. Masasandalan. That is PNB. I'm here anytime, any day. When the going gets tough, I'll be your friend that you can depend on. Before anything else, PNB. you first. What can I read? What can I say? Where can I turn? Who can I love? Grab a refreshing Canada Dry Ginger Ale. Real ginger, real taste, real... The entertainment news is brought to you by Modelo Cosmetic. Refresh, renew, rejuvenate. Nagsimula na ang 41st Toronto International Film Festival o TIFF. Pinangunahan ito ng The Magnificent Seven kung saan bida sina Denzel Washington, Chris Pratt at Ethan Hawke. Ngayong 2016, mayroong 397 total films ang kalahok, 296 features at 101 ay short films. Naging controversial ngayon taon ang TIFF para sa ilang fans ang pagiging elitist entertainment event nito dahil sa sinasabing kamahalan ng panunood sa mga pelikula na umaabot hanggang $56. Para sa ilan, hindi na ito ganun ka-affordable at ka-accessible para sa mga Torontonian. Mula noong 1976, itinuturing ang TIFF bilang isa sa mga pinakamalaki at pinaka-prestigious film fest sa buong mundo. Mayroon ng 11 Best Picture winners ang naunang ipinalabas sa TIFF, gaya ng Chariots of Fire, Slumdog Millionaire, The Hurt Locker, The King's Speech, 12 Years a Slave, at iba pa. Samantala, nasa Pilipinas na muli ang Philippine Madrigal Singers matapos ang katatapos lamang na International Choral Competition sa Arezzo, Italy. Nag-uwi ang grupo ng 4 na major awards at 2 pang special awards. Dahil dito ay pasok na sila sa European Grand Prix na gaganapin sa susunod na taon sa Tolosa, Spain. Ito ay ang parihong kompetisyon kung saan nakuha rin nila ang top prize noong 1997 at 2007. Ang pagkakapanalo rin nila nito ang nagbigay sa kanilang karangalang best choir in the world. Nagpapasalamat ang Philippine Madrigal Singers sa lahat ng mga tumulong at sumuporta sa kanila. The entertainment news was brought to you by Modelo Cosmetic. Refresh, renew, rejuvenate. This portrait is brought to you by New Plaza Motel. Offers comfortable, clean, and value-based accommodations. Visit our website, newplazamotel.ca. 70 taon na ang nakalilipas mula nang ibigay sa atin ng Amerika ang ating kalayaan sa pamamagitan ng Treaty of Manila. Bagaman naging pinal at formal ang kalayaang ipinagkaloob sa atin, hindi maitatangging naging espesyal pa rin matapos nito ang relasyong Estados Unidos at Pilipinas. Patunay dito ang mga suportang ibinibigay ng Amerika sa atin, gaya ng military agreements, tulad ng military bases, visiting forces,
annual military exercises, at maging sa trade and investment, security at diplomatic relations. This makes US and Philippines closest ally. Sa naging talumpati ni Pangulong Duterte, kamakailan patungkol sa pagpapaalis ng US troops sa Mindanao. Bagaman ito ay isang matapang na hakbangin mula sa Pangulo na may mabuting adhikain sa pagsasarili, sa aking pananaw ay maaaring magbibigay lamat ito sa ating magandang relasyon sa Estados Unidos. Aminin man natin o hindi, ang superpower ally natin na ito ay nakakatulong higit sa malubhang problema ng bansa sa seguridad at kapayapaan, sapagkat sila ay may kakayanan at sapat na sandata upang puksain ang terorismo sa Mindanao. Sa larangan naman ng ekonomiya, maaaring ang binitawang salita ng ating Pangulo ay magbigay ng ibang sinyales sa mga foreign investors. Kailangan nating isaalang-alang na ang mga foreign investors ay maniniguro din ng kanilang mga investments sa bansa at mabibigyan ng proteksyon. Subalit kung may alinlangan sila sa proteksyong maibibigay, ay mag-aatubili itong maglagay ng karagdagang investments na magiging dahilan para bumagal ang pag-unlad ng ating ekonomiya. Magandang tingnan muna natin ang kabutihan na dulot ng pakikipagtulungan ito at suriin ang tunay na intensyon ng suportang ibinibigay ng Estados Unidos sa ating bansa. This portion was brought to you by New Plaza Motel. Offers comfortable, clean, and value-based accommodations. Visit our website, newplazamotel.ca. And that was the news headlines of the week that was. This has been your anchor, Von Canton. And Joey Abrenilla. Thank you for joining us. This is News Weekly Report, delivering the news of the week. News Weekly Report was presented to you by Avida, an Ayala Land company.